Hi guys! Ayan, samahan nyo kaming magmukbang. Ay, sila pala. Si Hans at Brent. Ayan. Kakain kami ng dinner. Ay, sila pala. Ano ba yan? Kakain sila ang ulam nila ay lechon manok. Ayan guys, samahan nyo sila. At syempre, isisingit ko yung video ko dyan maya-maya. Para samahan ko silang kumain din. Dahil nga, nasa malayo ako. Alam nyo naman. Kaya, isisingit ko na lang yung aking video dyan. Ayan. Don't forget to like, share, and subscribe, guys. Enjoy watching sa aming mukbang. Sa aming mukbang na mag-iina. Thank you, thank you. God bless!
So, ayan guys. Tapos na kami kumain. Thank you so much for watching. At saka, huwag kalimutang i-like, i-share, at syempre mag-subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. Thank you so much. At sa mga nagsusupport sa amin, thank you so much. Sa mga kaibigan ko sa YT, thank you so much. Like lang, masaya na ako. Thank you. God bless.